Opo po kayong lahat. Salamat po. Kindly ko. The Chief Presidential Legal Counsel, Salvador Panelo. Tingnan mo naman ang... Bakit ganon siya magdamit? Hindi, ganon talaga yan. Noon po, matagal ko nang kilala si Sal. Many years ago. Political Advisor Francis Tolentino, Mayor ng Tagaytay noon. Camarines Sur 2nd District Representative Luis Raymond Villaferte, sir. Camarines Sur 5th District Representative Salvio Fortuna, sir. Davao City 1st District Representative Carlo Alexi Nograles. Camarines Norte Governor Edgardo Taliado, sir. Thank you. Albay Governor Al Francis Bichara, sir. Regional Convener ng Federalismo Alyansa ng Bicol, Dante Jimenez. Nauna ito sa lahat, trailblazer ito. City Mayor of Veriga, Madel Alfilor, ma'am. Mga kasapi ng Partido Demokratiko Pilipino, Lakas, Bayan, PDP-Laban, mga kasama ko sa gobyerno, mga mahal kong kababayan. Kasi nagmamadali sila, hindi ka maka-take off ng gabi dito. Bakit ganun? I mean, Naga City is a major city in Bicol. Second is, other na, wag ka mag-ano ng mga Tagaligaspi, pero mas sikat ang Naga. Tapos 2 pages lang ang speech ko para akong buang dito. Hindi na sana ako pumunta. Well, I have a very limited time because of your limitations here. I have to hit the sky by sunset time. Pag hindi, pag nahulog, sa bagay, paligaya kayong lahat kasi taga-Bicol ang maging presidente. Okay lang man sa akin pag yun na yun. I just came from Marawi, and by the grace of God, we have restored peace, but that would not be a cause for a celebration because we have destroyed in the process the city, which I admit, because we had to do it. There was no alternative. And I could only extend my apologies to the people of yung mga Maranao. At sabi ko sa kanila, hindi man namin ginusto. I would be the last to do it. You know, my lola is a Maranao. My grandfather was a Chinese on the mother's side. But the circumstances really compelled us to act just what we did. It's now liberated, except for a few pocket resistance somewhere. But pwede ka nang pumasok ng Marawi. That could also serve as a warning to everybody. Nobody is interested here in this government, me especially, to go beyond my term. I do not intend to perpetuate myself. I will not shame my family and all for any ambition in this world. Sinasabi nila na mag-revolutionary government ako dahil gusto kong tumagal anak ng kung maaari lang, kung pwede lang umatras nakakahiya lang. But sabi ko nga, if you ask me if I'm happy, I am not. Because of the sheer volume of work and the pressure and everything, and I am old by any standard. I am 72. Give me for about
2-3 taon, wala na ako. Huwag kayong magtanong sa akin kung ano ang sakit ko. And do not ever ask an old man, 50 years old and above, okay ka ba o wala kang sakit? Kasi disrespectful yan. Lahat ng ganong edad may sakit na yan. Totoo. And I said, pasok na lahat. Alam mo ng traditional ailment ng Pilipino. We are a rice-eating nation, so it's diabetes. It is not caused by any germ, virus, but it's actually an adequacy of the body to cope up with so much of the rice that we eat, carbo. That's about it. And for those who are smoking, you get the Berger's disease just like me. And that is why I banned smoking all throughout the country in enclosed places. You know, if you want to die of Congress, go ahead. You can be our guest, but huwag ka magdamay ng tao. I acquired for you doctors the Berger's disease. Kaya, ayun. Nabalik tayo sa Marawi, we will have to spend and rehabilitate. Because whether we like it or not, they are our brothers and sisters. Those especially who did not take part in any of those covert or open rebellion. So wala naman silang pakialam doon, tutulong tayo ulit. But again, I said, let me give this warning. Kagaya ng gusto natin lahat lumigaya ang Pilipino. Ako naman sa panahon ko, gusto ko lang mabigyan ang Pilipino yung mga bagay na ikapakabuti ng bayan. The things that the law mandates because it is good for the country and for the people. Like for example, itong modernization. You know, the machines, the engines that run itong mga POJ are about 20-25 years old. We got at them from the other countries yung recondition ipinagbibili dito. And they have been pumping so much fumes on carbon dioxide into there, including the factories. But mag-uwi ako ng Malacanang, I usually take even at night. Lumilipad talaga. Nagtitake up ako ng Marawi noon, hating gabi. Nakikita ko talaga ang fog. And I'm not referring to the fog that's created by the moisture of nature, but yung fog na created by the exhaust. And the statistics of the United Nations says that by 2025, it would have tripled the lung cancer sa ating mga kababayan. There's a health reason, actually. Public interest. Public health. Because that would be, you can get a good definition. But looking at the ailments and the diseases that we would acquire from the inhalation. And here comes Piston and the rest of the left. Sinasakyan nila, make it a big deal. So ako naman, sabi ko, sige, mag-demonstrate kayo. Walang sa akin. Even if you do that twice, thrice a month, okay yan sa akin. Sa Davao, ginawa ko yan, nayaan ko sila. Sabi ko, bigyan ko kayo 1 buwan. O, pag hindi nyo ginawa ng 1 buwan yung demonstration ninyo, kayo ang, I used to be civil to them. As a matter of fact, the left dito sa Bicol was really Duterte. Lahat ng buto ko kami dyan na galing left yun. So, but there is a time for friendship as there is a time to be reasonable. And there's a time for reconciliation and a time for hatred. Ito ngayon, Pilipino ang nakataya dito. Presidente ako ng bayan. I have to abandon the civilities and the niceties of life. Kasi noon mayor ako, pasok, kaibigan ko kayong lahat.
Boto ang pinag-uusapan namin dito eh. Kami mga politiko, boto. And we can shake hands with the devil for one single vote. But you know, this time, I am the President of the Republic of the Philippines. And I have to, hindi akin yan, batas yan. That is not mine. And the fact that we have to get up on, you know, let's say you're not up to it. You have to get up, do things the way that this government wants you to do. Corona space, dilapidated, walang mga metro, walang kilometer speed, wala lahat. Sometimes maraming disgrasya, sabihin lang, karamihan ng disgrasya, sir, pumalpak yung brake. Tapos yung itong mga Davao, Manila, dadaan dito, there's a long route. And you know, anything can happen. Ang mga bus sa Manila, okay na. All modern. So wala tayong problema. Dito ngayon sa namimilit na ayaw nila. O ngayon sabihin ko sa piston and the rest of the left, legal yan sila eh. Huwag kayong ako nagsasabi lang ng totoo. Itong karapatan, KMU, piston, they are just the legal fronts of the Communist Party of the Philippines. Kaya nga pinag-adri mo, CPP, in the NDF, pati the NPA, the New People's Army. It's a one big conspiracy. But they are, at the same time, all of them are committing right now rebellion. Tulungan lang yan sila. Magtanong ka ng abogado dito, baski sino. Huwag niyang sumuporta sa akin yung kalaban ko, critics. It's a one big conspiracy. Mayroon sila, kita mo yung piston, may star pa ng, that's the logo of the communists. Wala na ako nakita sa Russia niyan, pati sa China. Itong mga buang na lang na ito. Kaya, I'll give you until the end of the month. Or, until the end of the year. Sumunod kayo. Because January 1, pag may makita ako dyan, mga jeep ninyo na walang hindi na rehistro, luma, guguyurin ko yan, sa harap ninyo. And if you want, gusto ninyo ng gulo, marami man akong pulis. May training ako na army ngayon na 20,000. Kasi na depleted ang mga ko dahil sa encuentro. I've lost so many of my policemen and my armed forces of the Philippines have suffered a lot. So, nagre-recruit ako ngayon. Kasi yung sabi, revolutionary, sino ba namang gusto magpaata niyang gano'n na klase? We are a democracy. We're not supposed to be para kang hari dyan. I've been mayor for 23 years ng Davao. Kailan man, sa bagay, stricto talaga ako. Ang template ko kasi Davao, go to Davao. Maglakad ka ng gabi, sige daw. O, magbili ka kung may manloko ba sa'yo. Davao, sakay ka ng taxi. Kailangan talaga, isa uli yung sinsilyo. Hindi mo tangkapin, ihabol yan. Kasi kung may magsumbong yung sinsilyo mo, kainin mo. Sigurado, noon, kay mayor man lang. Ngayon medyo presidente na, kakainin mo ta. O, kita mong, okay ba ng Davao? Gusto ko gano'n sana sa lahat. Pag may sinabi yung gobyerno to protect public health and to protect public interest, kailangan sundin natin yan. Kaya, if we fail, it means more money for lung cancers and for respiratory diseases. Mga anak natin, maging bubo yan.
standstill and traffic, it does not move, and all the time, people of the Philippines are inhaling the fumes. Kung maintindihan ninyo yan, nakikinig kayo ngayong piston, intindihin ninyo mabuti. Hindi ako papayag. Alam mo, pag ako ang presidente may naiwan 4 years, either patayin ninyo ako o sumunod kayo. Hindi ako uupo dito pagsalita ng presidente kung hindi masusunod ang batas. Putang ina, magpapatayan talaga tayo. Hindi ako papayag na magmura. Lahat naman tao nagmumura eh. Pero hindi ako papayag, totoo lang. January 1, pag hindi nyo na modernize yan, umalis kayo. Mahirap kayo, putang ina, sige. Magtiis kayo sa hirap at gutom, wala akong pakialam. It's the majority of the Filipino people. Huwag ninyong ipasubo ang tao. Pag may sinabi ang gobyerno, yan. Kaya sabihin niyo, diktador, ay letse. Sino bang gusto mag-diktador? Opposition. Nag-knockout daw ako. Sabi ko nga sa military, silipin ninyo. At kung may nakita niyo sumubrang 40 million lahat, kasali na mga minana ko, and the years of saving, yung sweldo ko, kayong taga-land bank, silipan ninyo. Kung total computer man yan, makikita ninyo puro ko sweldo yan. Bakit ako libre? O nakikitira lang ako sa nanay ko na may pera. Libre kain, board and lodging. Wala pang panahon na magpatayo ng, so hindi man ang mahilig ng, kita niya bahay ko. Bakit ako magkati? Ever since nakilala kami, that's been my house for the last 30 years. Wala akong kayo maniwala niyang. Sabi ko, amlak. Sabi ko, buksan mo. Nagbigay na ako ng waiver. Ilang beses ba ako nagbigay ng waiver? Binigay ko ang kaisal. O sabi ko, wag, ayaw niya. Sabi niya, huwag mong gawain niya. Sabi ko, buksan ko. Para kwintas klaras. Ayaw ko yung magduda kayo na. At saka kadali ko lang naman. Totoo lang, isang taon. Wala akong pinipirmahan. Sweldo lang. Wala akong allowances na tinatanggap. Ayaw ko. Sweldo lang. Butit na lang ngayon, kay kung 47,000 niyang yawa na yan, matagal na akong umalis. Paano ko suportahan ang pamilya ko? 2. O di tama-tama talaga yung 100,000, tag 50 sila. Paano na, gano'n man talaga ang buhay. Sino bang gusto na maghiwalay? Kaya lang. Pero sabi ko, doon sa airport, sabi ko na, pumunta, dito pala si Jerome, si Torne Paras, si Jerome. Kasi Ilonggo na, tidak mo sang Ilonggo. Kaya ara da si Torne Paras, oh. Ganon magsalita yung, Mindanao is a melting pot. Kaya kami, hindi naman articulate, but we can communicate sa lahat. Ilocano, Bicolano. Kasi, lalo, nasa dormitoryo, yun ang, pero ako, simple na ako. Now, itong federalism is, ito magprangga ako, ha? Pag hindi ito natuloy, or any change that would modify the present structure, which is really an unfair setup, it will lead into a trouble against sa Mindanao. Itong Maote, exception to. It's not a territorial thing. It never has been. As a matter of fact, yung kanilang shabu industry, which was the biggest in Mindanao, fueled
the rebellion now, yung siege. Nakita mo naman ang ordnance nila, ang explosives, and the bullets, and the arms, short and long, could sustain a fight against the armed forces and the police for almost 4 months halos. Sa Mindanao, marami yan. Mabutit na lang may nagpaiwan na main line talaga, MILF, pati si Nor Miswari. Nor has not been talking too much, but I suppose that he will one day not capitulate, but he will be ready to talk about peace. Kasi itong unitary type of government vis-a-vis federal type, this is the setup of the Spaniards. Tayo na lang ang nagpaiwan sa Asia, from Indonesia to Malaysia to Australia to Singapore to Japan, Korea. Tayo na lang ang unitary type. We can have a president under a federal setup. And as a matter of fact, I would advise a strong president while we are still in the formative stage ng federalism. Hindi na tayo mag-discuss kung ano ilagay natin because there are so many models to copy. One is France, then you have the pure parliament of England, and itong sa Indonesia pati sa Singapore, where everybody participates, and then the smallest minority would have a voice in a parliament. Kung saan na lang tayo, it would be easy if we agree na mag-federal tayo. Kapag hindi, talagang sasabog to. Because then, I would predict that the MIMN would now join with everybody in, and there are aplenty ang armas. Mahirap talaga tayo mag-survive as a nation, a republic intact. Hindi ko tinatakot. Wow, tinatakot. Sinasabi ko yan noon pa sa kampanya. Because I know that it would create a fissure and eventually maybe a breakage. Ang mahirap niyan, kung papasok na naman yung mga UN at tapos makialam, then if they recognize a belligerent state now, then you have to treat it as an independent entity. Yan ang delikado dyan. Once makialam itong mga United Nations, then we would be reduced from the Yugoslavia before. Then you have Serbia, you have so many city-states, the Balkan states. Watak-watak na sila. Kanya-kanyang state na lang. And I hope it would not be during my time. Pero kung sigurado ba, sigurado dadating yan. And ang problema, ang mga anak natin. Kagaya ng droga. Droga is the problem worldwide. Ngayon, ang Amerikano sumakit na ang ulo dahil mahal na kasi ang it's a poppy. It's actually an organic plant. So from Colombia, it travels a long road to the borders of the United States and South America. Ngayon sila, sabi ko, hindi lang nila na ano yan. But one of these days, they would, to their sorrow, na ganon ang, but because of the incessant, sabi ko, let's give it to PDP. Ngayon, if you ask me now, will it succeed? I know that the workers of PDP are good. Nilagay ko dyan si Aaron Aquino. I think he's somewhere from north or taga rito yan. Marami akong mga empleyado na Bicolano. Wala naman akong pili. Kung sino lang yung kaibigan at marunong.
But itong PDP really undermined. And because I do not want to muddle further, what is surprising is today's results. And kung i-compare it with the SW, ang Pulse Asia came up today with something like this. 88% support the drug war. Kaya sa newspaper ngayon. And 73% say na may extra judicial killings yan. 73% naniniwala. And yet, 73% sa 88% na pabor sa drug war. Kita mo? You know, the voice of the people is the voice of God. Kaya lang naman ako nanalo at alaman na, kasi hindi man kayo nakinig ng Bisaya. Pagkampanya ko dito, nakatingin man ang iba sa langit, pag ganon-ganon. Wala man nakinig sa akin. Sinabi ko, pag ako ang mapresidente, bullet na, even during the presidential debates, I was the man, just bullets lang ako. Kasi walang panahon eh. I said, I will stop corruption. I'm doing my best. May dalawa pa akong paalisin, o paalis na, yung sa Pasig River Commission. For sitting on the papers for almost 1 year. Ang cabinet member sila, I'm giving them only 1 month. Yung NEDA, about 2, 3, alam ni congressman, mga congressman yan. 2, 3 years. 1 month that yan sila. Ang director is 15 days. Any director for that matter. Ngayon, kung hindi mo masunod yan, out. I have fired almost 119. Ayaw ko lang ibulga. Sinabi ko, mag-resign ka na lang. Alam mo bakit? Kasi kung titignan ko, yung mga anak nila, abogado na, doktor na, I do not want to embarrass you publicly. Go. Wala akong sabihin. Basta mag-resign ka lang. Pero marami na. Sabi ko, itong corruption, it has to stop. Itong droga, well, maraming nakikialam, pati yung mga, ngayon ang EU, sabi nila, hindi daw sila, mga representative lang daw ng EU, so, gusto kong i-mispronounce itong buisit ako. I really want to mispronounce it. Make a little bit deep. Yan. Pero ako sa panahon ko, kung ano yung kayong mga left, wala akong pakialam sa agenda ninyo. If you want to fight, malakas dito ang NPA. Ano sabihin? Wala tayong magawa. Total, dumating na yung armas na binigay ng Russia, mga AK-47, libre ha. China, 2 beses na naglipad dito para sa, and yung sniper nila was of great help. Yung mahaba nila na sniper, yun ang nakakuha kay yung 2 na madaling araw. Yun ang nakakuha. Dapat distance of about 1 kilometer. 1 kilometro yun walang hangin pagka umaga. Yun ang nagamit natin. Malaking tulong yung binigay ng would be about 5 loads of so wala akong problema. Gusto ninyo ng away, di sige. Gera tayo. Yan ang mahirap kasi yung modernization, panahon pa ni Ramos,
panahon ni Erap, panahon ni Arroyo, panahon ni Aquino, di talaga lumusot. Bakit? Nag-i-strike. Panahon ko, sabay tayong mag-strike. Tingnan natin. Sabi mag-strike kayo isang buwan, okay. Sabi ko mga kumpanya, bayaran na lang ninyo isang buwan, magtiis kayo. Kayong mga walang bigas, pumunta kayo sa pinakamalapit na DSWD. May bigas pati ulam. Tingnan natin. And aside from that, aristuhin ko talaga kayo. Believe me. Maniwala ngayon. Mag-abang-abang kayo dyan sa daanin nyo, padaanin nyo. Yan lang ay hinihintay kong magkamali kayo. Yan ang pagkakamali na gusto ko. You give me now the reason to enforce the law against all. Walang pili. Against the rich and the poor. Ako, Presidente, makuha mo kaya ang mailong sa mga Prieto, sa Rupino? Ilang presidente? Walang kontrak-kontrak. 50 years, tapos na. Another gusto nila 50 years. Ayaw isauli, sila kumukolekta doon sa mga rental. Sabi, isauli ninyo yan, ibalik ninyo yung rentals, pati yung mismong lupa, ang bayad noon. Isauli. Walang inquirer sa akin. ABS-CBN, yan. Sige, sabi ko, kung may tinatago ako, baski 5 sentimos, magsabi ko, kaya ako, oy, Gabi Lopez, mukha kang pera. Maghanap kayo ng Hindi, maghanap kayo. Kalkalin nyo lahat na maninakaw man kaya ako sa bayan. Kaya, Lusyutan, 6 billion. Noon pa yan. Walang kolekta-kolekta. Walang bayad-bayad. Kasi matakot na mag-enforce ang dyan, Mayor. Kasi pag ginalaw mo, gastusan ka raw ng destabilization. Ako mas mabuti, mag-contribute siya doon. Kasi kung may maniwala pa ng sundalo sa akin, siya unahin ko. Either magbayad ka, or tuloyin kita uli. Bayad. Alam mo, 2 days before the election, Lusyutan was in Davao City. He tried to have an audience with me to give me the money. Hindi ko tinanggap kasi alam ko balang araw, iritan kita. And all others. Kaya wala akong pera. Dito ako nawalaan ng break. Wala akong pera pang magandang jet. Kaya yung jet ko, 1984 model. Pag landing namin dito sa Naga, nawala ang brake, patuloy-tuloy doon sa dulo talaga. Mabuti na lang huminto. Anak. Wala na talaga akong pera. So nagkaroon ako ng pera, last minute, pumunta ako sa ABS-CBN, sabi ko, pakitugtog lang naman ito. Kita mo noon sa presidential debates, every intermission, nilalabas nila yung mga nila. Ako wala. Tapos sige sila ng parang kilala na. Wala naman akong kilala. Sabi ko, sige, kayong hindi nababayan, kayo lahat dito sa akin. Mas marami mayong hindi nila kilala. Totoo, hindi ako tumatanggap. Kaya ako pwedeng magmura. Wala akong tinatago. Kaya kitang murahin. Wala kang pangganti sa akin. Ang pangganti mo lang, yan nagmumura ako, Jesus, Mariusep.
Si San Pedro na yan, hindi ninyo ma-criticize. Katagal na sige mama dyan sa gate ng heaven, si kaya na map, nandoon yung manok niya. Wala talaga. May pare dito. O tanong ko, bakit hindi mo masita-sita yung putang ng San Pedro na yan? Yan pa ang security guard ng tapos ang akin dito. Pero sabi ko, Bong, magtagal tayo. Anong oras ba tayo pwede mag-take off na ba ta? Naka-uniform itong aid ko. Galing kami Marawi nga eh. Ako, wala na ito. Wala man akong itong parang, there is safety in numbers, tawag nga. Kasi kung magsuot ka ng bright na red doon, tapos ang sniper mo gano'n, so yun nakapula, oh. Pero kung pareho kayo, ito ang pinakamalapit, puro kahoy eh. Kaya ito na lang akin, pero binigyan ako ng boots ng army pero oversize. Hanggang dito lang pa ako eh. Umuusong. Buhay nga naman. So yun po, it's not really a question of what model. Every model is working. And I suppose walang nagbagsakan dito because of the adoption of the federal system. Federal system fundamentally is you retain most of the powers, especially taxation. At saka yung mga minerals na nandyan sa inyo and the wonders of God, yung mga TV ninyo, yan yung you have a elbow room na i-legislate ninyo locally, magkano bayaran ninyo, how to develop it. Because itong system na ito, ako I am fighting almost like ito. Grabe talaga ang hina. Not only the delay, not only rather the corruption, but the delay. People in government really tend to. Basta yung papel na yan, hindi maglabas yan sa oras. Ang ibig sabihin, itong putang inang kaharap mo na yan, naghihingi ng pera yan. Kaya ako galit, malate ka. Pero fired. Ayan, kasama ko noong 1988 sa kampanya, naghirap. Nilagay ko sa pwesto kasi kaibigan ko. I thought that he was really fundamentally honest. Kasi yung panahon na mayor ako, honest man. Nung nakita ko, binabantayan ko kasi ang mga departamento na bilyon ang 50 billion ang ano niya sa... Kaya binabantayan. Magbili ka ng truck, 18 million. But pagka nasira yan, spare parts, guyurin pa ng karabaw yung tangke ng truck ng bumbero para magdating doon sa... Maraming sa gobyerno yung talagang problema. Kaya ako, I'm confessing to you, talagang maraming problema. Baski, maalaala ko lang yung dumaan dyan na kung anong ginawa nila sa bahay nila. Magkamot ka sa ulo, pwede. Baka sabihin mo, just signing state papers. Matapos kami ng cabinet yan, nauna si Sal, matulog eh. Diyan sa cabinet, gano'n yan sa kunwari, nag-iisip. Sal, Secretary Panelo, deep, meditation. Hindi ito maisturbo. Uy, Secretary Panelo, yes. Mayor Gano.
Diyan mag-abot kami na una alas 2, alas 3, tapos pag uwi na, totoo, pipirma pa ako. Natapos ako niyan alas 6. Hindi ako nagre-reklamo. Kaya lang nga mabuti, dinagdagan yung sweldo. Kaawa naman ang gumawa nito. Basahin ko na lang, baski yung last pages na lang. I encourage all of the Bicolano local leaders to begin discussions on federalism in your communities, even as you strengthen the efforts against illegal drugs, crime, and corruption. Together with Congress, we have suspended the barangay and sangguniang kabataan elections in order to prevent illegal drugs and criminal syndicates from influencing our local elections. It is my hope that you will do everything to prevent these menaces from contaminating and taking root in your areas. It is our vision to create a system of government that will give lasting peace, progress, and prosperity for all of our peoples. So let us now begin the process of transformation that will usher in a better Philippines for ourselves and the future generations. Alam mo kung bakit? Uwi na tayo. Ganito yung gov. Binigyan ko sila briefing. Selected, sabi ko, ito ang sitwasyon. 40% of the barangays all over the country are contaminated with drugs. Dito sa Bicol, malakas talaga ang droga. And yet, you have to, bakit itong, yung malaking dito factory ng Shabu, until now, it's proceeding with this snail pace. Hanggang mawala na lang. Paki-remind me, kita mo yon. So sabi ko sa kanila, 40% of the barangays are contaminated. There are about 9,000 policemen involved sa drugs all over the Philippines. Yung 40% na yan could either mean that the mayor is the one protecting tawag. Alam mo, pagka tumawag yung mayor, chief, tao ko yan. Or, kasi bata ni mayor yan. Ganun yan. Badi-badi ni mayor, kainuman niya yan. So, ayan lang. Or, sila mismo nandyan. Kagaya nung si Lopez ng Maasim, si Parahinog, si Albuera, si Odicta, they were lording it over. And the Mindanao factories. Ayaw ninyong maniwala sa akin, okay lang. Basta sinabi ko, dumaan ako dito sa planetang ito and tried my very best. Wag na yung mag-succeed ako. And I pass here in this lifetime to work for my fellow men. If I believe, good. If you don't believe me, fine. At least nag-warning ako. Yan ang sinabi ko sa mga senador, pati congressman. Ayaw ninyong maniwala, okay lang sa akin. Total, ano ba namang yung 4 years? Sabihin ko, hindi ko talaga kaya. And I won't go about blaming anybody. Hindi kaya because of its enormity. Hindi talaga kaya. Sabi ko, mag-election kayo, ang mananalo nito. Ang ibig yung mga lalaki, dahil sila Parahinog. There was no election there. Pag magtakbo ka, patayin ka. So with Albuera, pagka pulis ka, ayaw mo, you disobey the mayor. Kaya talagang niyari ko siya because he was killing he killed 6 policemen. Hanggang ngayon, yung team leader. Look what happened. Nung naghukay sila, yung 2 pulis na doon. Kita mo itong mga mayors na to. Tapos nakita mo yung sa TV, yung bahay ni Ardot, na ang wallpaper ng bahay niya, 500 pesos. Yun ang wallpaper, parang pintura ng bahay niya.
tignan mo kung how high was the vanity of the idiot. Yan lang ang sinasampo mo. Ayaw ninyong maniwala. Okay. So, they postponed the election. But that's really enough. Lalo na ngayon na inalis ko na ang armed forces, inalis ko na ang police. Huwag kayong makialam para pag nakasabit ka, hindi ko kayo susuportahan. Ngayon, PDEA. Then, pagka nagka-slide ito, sabihin ko, we go to the United Nations or human rights, we'll ask them to solve the problem for us. Or if it is really tagilid na plus itong destabilization, hindi ko sabihin na mag-revolutionary ako. May baril rin ako. May probinsya ako, punta lang ako doon, hindi mo na ako maggalaw. Ang naalala ko, pag mag-alis ako dito, hindi as president, sabihin ko, kasi inyo yan. Hindi na makialam. Problem is, we will pass it on to the next generation. Ang sabi ko, I'm going now, bugok talaga itong mga human rights. Pati yung UN, lahat na, pati Amerikano, I'm the president. Nung mayor ako, ganun rin. Maganda na ang syudad ko. Do not destroy my city because I will kill you. Do not destroy the young of our generation because I will kill you. When I became president, do not destroy my country. Talagang papatayin kita. Ano ba gusto mong gawin ko? Pulbusan kita ng talcum powder? Pag sinira mo ang mga anak namin, papatayin talaga kita. What's wrong with that statement? Find me something there which would even sound ridiculous. Bakit? Milyonaryo kayo dito lahat? Ilang milyonaryo dito sa Bicol? Naga. You think pag-retire ninyo sa gobyerno, kayo mga judges, lahat, konsyal, pag-retire ninyo, ang pension ninyo, you retire about 65, 60, police 56, yung retirement ninyo kakasyayan, pagdating mo ng 50, papasok na yung diabetes, hypertension, lahat na, kidney, masundalo kidney, dahil sa tubig, pati yung asin, sige, walang ulam Lagyan lang ng asin, kain. Yan, it's diabetic, pati kidney yan. Yung retirement ninyo, how much? 30,000, 50,000? Could it sustain the medications that you'll have to buy? Kung mabuhay ka for the next 15, 20 years, then punta ka doon sa anak mo. Ang anak mo, may mga anak rin, pinapaaral. Hindi ba kayo mayaman? Nagtatrabaho. Tapos minsan magsangla pa ng mga lupa nila na nabili nila dahil igamot mo. And who will feed you with the lugaw? Kung kaaga ka na, kung may stroke ka, sino? You're left there in one corner, bedridden. You think that they can buy the medicines for you forever? Or given the period, lagay mo na lang 10 years. Ipasa mo pa sa anak mo. Tandaan ninyo yan. Tandaan ninyo. Ang OFW, may nire-remit yung pera dito. Yung ganun lang, sino ang may pera dito mga bata? Alam nila, isa dyan yung grupo ng OFW. Kasi may remittances galing sa nanay-tatay. Because they have to educate them. Yung iba doon, pumunta ng ibang bayan, ang tatay. Pag ang isang nanay mawala sa pamilya, this family becomes dysfunctional.
Pag ang tatay nawala sa pamilya, that family is dysfunctional. Pagka nawala ang tatay, nagtrabaho sa labas, ang nanay sa ibang bayan, iniwan ang mga anak sa mga lolo, mga tiyahin, mga kapatid ng nanay, kapatid ng tatay. These children has shattered families. Pero na abusuhin pa yan doon. Ilang beses na bago lang tumalo na naman because they are being sexually abused. I'm not, but totoo yan. Sabi sa akin ng Arab, nung pumunta ako, kasi may taga-Davao na kulong, pumunta ako doon. Kasama ko yung mga Muslim na, sabi ko, punta tayo doon, usapin natin si King Fahd, si Salupudin, and the rest of the, naman, galing, puro kami mga taga Mindanao pumunta doon. Pumayag noon. Yung chief minister, sabi niya, usapin mo yung counterpart mo. Arab, hindi lahat. Riyadh ni masyado. Pero pumunta ka doon at na-assign ka ng malayo, gaya dito ng medyo sa probinsya na, rape becomes ang family, ang bayaw, ang anak, son-in-law, mga kaibigan. Kita mo lahat. Have you come across a case where such that nakakatulog ako ng 8 hours? It's always 2 hours at kinakain basura pa. Tapos doon, tumutuwad na lang sila gabi-gabi para na makapagtrabaho, padala dito sa Pilipino. Saluin itong mga to. Ang problema nitong human rights, pati itong mga union, ang binilang ninyo ang patay na kriminal. Hindi nyo binilang at quantify and multiply the years na ang Pilipino hanggang sa panahon ko nagtiis ng kabastusan at droga. Tandaan ninyo to, meron akong rehab, pinakauna akong nag-rehab sa Mindanao. Ewan ko, 10 yan, mag-graduate. Yang 8, 9, mag-slide yan. Walang nakukuha dito ng droga na straight bumalik sa normal. Tandaan ninyo yan. Galing na sa bunganga ko yung presidente ninyo. Tandaan ninyo yan. Ang mga gago, hindi nila alam mga kriminal ang binibilang AJK. Palagay na natin totoo. Nakita mo rin yung milyon, umabot ng 1 million 3. Hundreds of thousands everyday naglilinya sa television, nagsusurrender. Yun may mga tama na yun, may sakit na. Sino ang babayad sa buhay nila? They have lost their sanity. And they are just there sitting the whole day, doing nothing. Sira na. Kung ikaw, tatay ka, galing ka na magtrabaho doon sa abroad, papadala ka ng padala, alam nila may pera. Alam mo, may I address myself to the people of the Philippines. Sabi ninyo, bakit si Duterte, lahat ang namatay mahirap? Hindi ko lang kayo gustong insultuhin. Alam ba ninyo, at ilang beses ko na sinabi, ang market ng shabu ang mahirap. Walang mayaman dito, mga anak nila, kung sino-sinong mayaman dyan. Yung shabu nag 200. So, 1 month, 6. How much is that in 1 year? Multiply it by 3 million.
and you get a figure of 216 billion industry. Saan niya kinukuha yung pera? Sa mahirap. Ang mga mayaman, cocaine. Nandoon sa mga yate nila yan. Doon sa mga Boracay, mga island nila. Wala tayong kapasidad, sundan dyan sila, sa aeroplano nila. Ngayon, bakit mahirap? Kasi ang market ng Cebu, ang people of the Philippines na mahirap. Hindi ba ninyo naintindihan yan? Kaya sabi, ang droga, it's always a product of conspiracy. May tigaluto, kilala niya yung mga lieutenants niya, mga kabo niya, kung saan niya ibigay, at saka yung peddlers, yung basura. Hintayin ninyo yung kaso ni Kian, lalabas ang totoo dyan. Huwag kayo masyadong, ayaw ko lang magdepensa ng polis dyan. But remember, lahat ng polis, pati sundalo, masabit dyan sa kampen ng droga. Wala naman ngayon. Pero yung nasabit lahat, hindi ako papayag na magkukulong yan. I will not, itong mga polis sa trabaho, ikulong mo. Hindi papayag. Kaya noon walang, bakit noon walang patayan? Walang nagtatrabaho. Takot sa droga o pera sa droga. Makalaban mo ang mayor. Parahino, kita mo yung pulis niya, nilibing niya dyan sa... Pagka may pigire, malaking pigire, wala namang binabayad, wala namang baboy na lilalabas, pampatay ng amoy, magtingin kayo doon sa malayo, may sabuyan. Ang gawin ko sa inyo, padalan, sumulat ka, talang kita bigay ko na lang itong galing man ako marami, may ako dito, ibigay ko lang ito sa iyo. Maganda ito, mahal ito. Kailangan ulo talaga. Why? Because you have to protect. Pag naglayo na kami, siya high time na inyong trabaho na yan. After all, you can arrest anybody, citizens arrest. Nagbibinta ka ng droga, bawal yan. Uubusin mo kami dito, mga anak namin. Either sumama ka sa akin peacefully. Alam mo kasi ang sabi na may bukol, because lumalaban, lalo na mabata. Pag hulo yung guna mo, gaganon yan. Ganunin mo, magkabukol, punta ka agad ng, totoo yan, marami dito, alam ng mga opisyal yan. Pag nagkabukol, punta ka agad sa doktor, examine, bam. Sabihin ang human rights, napugbog. Yung lasing, sige daw. Because the law requires you to take you under the custody of the law and to bring you to the judge who issued the warrant or doon sa istasyon para imbestigahan ka. The law requires you to take into custody. Kung there is a resistance, the law says you must overcome the resistance para madalhin doon. Yan ang naniintindihan ng pulis. Ngayon kung magkabukol-bukol ka, ayaw mong sumama, ayaw mong sumurrender, sa human rights, o kalaban mo, ayun, yari ka. Kaya ang pulis ayaw mag-aresto noon. Alam mo bakit? Pag mag-file ka ng kaso sa pulis, yung mga yan, pag lumabas ang suspension pending the hearing of the case, wala nang madala yan sa bahay na pagkain. Wala na yung sweldo. Ang anak niya, wala nang baon. Kaya ganun ang nangyari sa Pilipinas. Bakit alam ko? Mayor ako for 23 years.
Kaya maniwala kayo doon sa mga taga-Amerika, mga taga-human rights dyan sa walang experience, wala lahat. Disgrasya. Kaya sabi ko, sige, PDEA. PDEA, gusto niyo? O, sige. Pero kayong mga pulis, huwag kayong mag-alala. Trabaho lang kayo. Huwag mo akong lukuhin. Pag sinabi kong, sabihin mo sa akin ang totoong nangyari, sabihin mo sa akin para alam ko magdiskarte. Kasi bago ako naging mayor, prosecutor ako. Ito ang pulis ng Pilipinas. So may witness ako, pulis. Sabi ko, you reported for office that day, on March 14, 19. Yes, sir. As what? As assigned there for the day, sir. Kasi may assignment. What is the area of how big it is? Sir, yung the whole of Santa Ana, sir. Okay. There was this killing, yes. You have an affidavit? Did you execute an affidavit? Swore to it? That's true. Yes, sir. So where's your affidavit? Sabi niya na, nandoon man siguro, sir, sa records ng court. Wala ako, sir. Okay. Tinanong ko na. Is this your affidavit? There's a signature here. Villa Hermoso. Are you the one? Is this your signature? Yes, sir. All of these statements here are correct and accurate? True? Yes, sir. Now, I'd like you to repeat number 5. Basahin mo. Sabi niya, sir, sandali, sir. Pwede ako magbulong, sir. Sabi niya, ginawa niya yung affidavit doon sa judge. Sir, anong sabihin ko? Yung totoo, yung affidavit. Patay na tayo. Magano ang. Pero yung pulis na nagtatrabaho, kayo matakot. Akong bahala sa inyo. Basta kung ano yung mandatos mo, gawain mo yan. Walang lukuhan mo, tamad-tamaran kayo. Trabaho. Okay. Pag nasabit kayo, nabaril mo, napatay mo, sabihin mo lang totoo. Sir, palabas na lang natin, sir, na lumaban kasi actually, sir, karibal ko yan sa babae, sir. Ganon. Ito bata, may tali dito, magbigti ka na, barilin kita dyan, bayag. Hindi ko pabayaan yung, kasi, tingnan mo, nagtrabaho. Noon, sige kayo, oy, police, bakit sa akin? Wala, kay, hindi nagtatrabaho. Either takot o droga. Okay na lang sana yung smuggling, okay na lang yan sana sa akin. Huwag lang droga. Huwag lang talaga droga. Pero ngayon nagbitaw ako, hindi na ako nakialam, bahala na. Let the people later on decide. Total na ipakita ko naman sa iyo yung reduction of crime by 35%. Okay? So if you are, hindi na tumaas yan, naging 25% na lang ang, at 51% ang 25% ang bahala kayo. Yan, malaman na ninyo. So, yung sinabing revolutionary, pag tumagilid yan, kasi umalis na ako dyan eh. So, dagdagan ninyo, pag magulo ang Pilipinas, hindi na ako magmarsyalo, wala. Revolutionary government, kasi gusto ko, tanggalin na natin. Wala nang ikaw, alis dyan. Ikaw, alis. Ikaw, judge, alis ka. Ikaw, ombudsman, umalis ka na. Ikaw, justice, umalis ka na. Balitan ko na kayo ng taga Bicol na magaganda. Yung doon, yung nagasayaw doon, mga anak ninyo yon, magaganda. Kaya, taga lang kami kasi may itong security gusto, sakay ka agad. So
sandali lang. Nagnuod pa ako doon sa, lumapit ako doon, nagkamay ako. Ang maganda. May anak mo rin ako na maganda. Magaganda ang magaganda ang dahi ninyo. Bicol. Meron ako makasama dito, I don't know if he's still around, si Carlo, Sarate, si Alfredo Bernabe. I think he was from Naga. Tapos, Carlo Flores, taga dito yun. Long time ago, nagpunta kami dito. Estudyante pa kami. May babae dito maganda dito, pero ayaw ko na ng baka may asawa na o wala na dito sa mundong ito. Naluko kami doon. So, it was a beautiful woman sa Naga. Bigyan ko kayo ng clue. Angie. Angie yung pangalan, first name niya. So, medyo talagang alis na ako. I hope that, ang federal kasi, ang iman is, you are decided to shift. Then we can just say, mamili kayo ng model. Total, nandyan na eh. If you want a pure parliament, you can copy UK. But I would say that a strong parliament with the president, alam mong federal type is kukunti lang ng power ng presidente. Power to declare war, power to, mga 5 lang yan, 6. The rest, baba na. Ngayon napakapabuti. Pati yung the utilization and the use of the natural resources, ninyo at yung taxation, you retain the bulk. Kung may kayo, 100%, you get the 70%. I-contribute ninyo yung 30 for the upkeep of the national government. Upkeep lang. So you have a lean national government but more powerful. Yan ang kung pumayag kayo na, then the next meeting, we can now talk about it seriously. And if you decide, I'll give you the options. Ako ng comparative, This is the UK. Basahin lang ninyo. I'll give it about a week before I come here and let's talk about it. And if you decide so, mag-commit kayo, akin, okay man lang na meron, okay rin hindi. But tayo lang ang nagpaiwan na the practice of, that is the same imperial throne, kaya ayaw ko tawaging Malacanang yan eh. I just say office. Hindi man palasyo, puro kahoy lang yan, marami pang lamok. From the Spaniards to the Americans, it's the vestiges of imperialism. Kaya wala akong gusto dyan. Yan, at tapos dumating sa atin mismo. Mindanao, before Magellan landed in Leyte, 70 years before, Islam na ang Mindanao. Kaya talaga hindi matalo-talo ng Espanyol, ng Amerikano. Alam mo bakit? May poste sila eh. Anong poste nila? Islam. Islam. May rallying point sila. Visayas, wala masyado. But Lapu-Lapu was actually a Muslim. Kakita mo yung ginawa niyang gano'n, that's a turban of the Tausog. If you listen very carefully, the Tausog and yung Cebuano, pareho halos ang maintindihan mo kung anong gusto sabihin. Kasi na yan spin-off na yung years, millennium na halo-halo. Ang Cebu, it's not Cebu. It's Sugbo. So, ang tao doon is Sugboanon. At yan ang tawag ng mga natives ng Cebu. Marawi is Maranao. Same, Hiligay noon is Ilonggo, nga ara si Jerome More. Strong opponent ka ng federalism, Jerome. Kasama kami sa yung congressman ako.
sama kami sa, I was once upon a time a congressman. Pero nakakapagpasyalan lang ako ngayon kasi presidente ako. And I said, wala akong ano. And if you look at nandiyan man yung appropriations, chairman, wala akong ano yung, dahil nanalo ako dito, wala yung equal talaga ang distribution ng pie. Wala, yung si budget, sinabi, budget si joke, no? Yung walang ano, lahat meron talaga. Wala akong niyang na dito, talo tayo, panalo tayo dito, na no special. Total yung mga train na gano'n, kung matuloy yan, maybe not during my time, but meron, mabalik ninyo yung train. Baka ibigay ng China yung bullet train. O yun. Kasi pag nawalaan ang brake niyan, tuloy-tuloy na kayo sa Abra hanggang Taiwan. Bullet train eh. Oh, sakay ka dito, midway na walaan ng brake, bye-bye. Hindi mo na ito yan. Tuloy-tuloy ng Abra yan hanggang Taiwan. Maybe I can find you there somewhere in the Strait of Taiwan. Pero yan ang matatapos. Nag-uumpisa na eh. Kaya sabi ko nga, sa local, pag maghingi yan ng mga permit sa environment, ganon, do not delay it. If you have an objection, then write me a letter, tell me why. Pero pag upuan ninyo yan, I will investigate you and maybe suspend you for failing to act on time. That is neglect of duty. And mai-stymie ang progress ng Pilipinas. Yan ang ipangako ko, talagang gagawin ko yan. Kung environmental clearance, kung ayaw ninyo ibigay, sabihin mo kaagad ano ang bakit. So maghanap tayo ng reroute natin with the delay minimize. Total yung mga ganon, it will only benefit you. Malayo kami doon sa Mindanao. Yung Manila-Bicol run, if it is restored, that would greatly enhance the progress of the Bicol area. Wala akong pinipili na ano, basta ibigay ninyo yan kasi dati na yan. Hindi na magtagal po kasi the sun is about to set and I have to take off while there's still light. Maraming salamat po.